guys, welcome to my channel. Naglalakad-lakad kami ulit rito at aming inaano ang hinahanap namin ng pusa. Nakita ko to, meron pala ditong lagundi. Kunin ko guys. Papakita ko sa inyo. Ang bango niya guys. Ang hirap putulin. Ito. Alam niyo ba guys ang benefits ng lagundi? Kung inuubo kayo mga isang araw, kahit 2 araw, 3 araw pa lang umubo nyo, makukuha nyo ito sa lagundi. Ang gagawin nyo sa balat na to ay sa daw na to ay maglalaga kayo ng mga ganito karami. Papakita ko sa inyo. Konting kalaman lang to. Daan ng lagundi. Sa mga inuubo, wala mang pambili ng gamot. Tsaka hindi tayo pwede guys bumili ng gamot. Kasi mahal pa ang gamot. Bukod pa din may side effect pa sa katawan. Ito lagundi, lalagain mo lang to. Excuse me. Lalagain mo to, tapos pag nalaga mo na, lagyan mo isang basong tubig na maliit na baso lang. Tapos mga kalahating 500 to 50 ml na tubig, tapos pakuloyin. Tapos inumin mo ng umaga, bago ka mag-almusal, tapos tanghali, tapos hapon. 3 beses sa isang araw mong inumin guys. Ito ang lagundi, mabisang gamot sa ubo. Inuubo ka, ito mabisang gamot ng lagundi. Ito ang herbal medicine na alam ko na nakakagamot. Kasi pag sa Pinas, pag wala akong pambili ng gamot, naglalaga lang ako nito at iniinom ko. Mayroon pang isa guys, kung alam niyo yung sabon nakakagamot ng sabon. Pero mas mabisa po guys. Meron naman yung mga capsule ng lagundi, pero mas mabisa pa rin yung original na ilalaga nyo talaga. Kasi yung lagundi na may capsule, may halo na yung mga sangkap. Ito, pag ganito ka ang inano nyo, ang nilaban nyo, konting dahon lang ito makakagamot nyo sa ubo. Kaya guys, konting kaalaman lang guys, ang dahon ng lagundi from Dream Girl Ubaldo. Ito, konting kaalaman lang kasi maraming pala dito sa UAE. Walang nakakalam na marami ito dito sa UAE. Okay guys? Okay? Kasi naghahanap kami ng pusa, tapos nakita ko itong mga dahon ng lagundi, marami. Ayan, konting kaalaman guys. Pakita ko lang yung daan dito. Dito kami sa daan. Ito, isang pilira to. Pero hindi nila yan alam. Magkala nila black. Kaya guys, ito, napakaganda to. Napakaraming dahon siya. Wala naman akong ubo. Hinahatching lang ako. Dahil sa maalikabok dito kagabi, naghanap kami ng pusa, ginabi na kami. So ayan o, dahon ng lagundi. Ayan ang mabisang gamot sa ubo. Okay guys? Ayan, pakita ko lang sa inyo. Ayan ang dahon ng lagundi. Isang hilera yan.